Hello guys! Welcome back to my channel. Well, it's me again, Nielle. Today, I wanna do unboxing. But before anything else, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kindly subscribe, like, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Today, I will do unboxing. I have some gift. I have received it from my company as well as since I won in Man-Eater Challenge, the last time na ginawa kong makeup tutorial na naka-live stream ako, which is the powder look, nanalo ko. Yay! So, I received some gift from Tarte. This is the brand that I made this challenge. Nanalo ako, so may gift ako nakuha. I-share ko sa inyo kung ano yung nakuha kong gift. So, without any further ado, let's start it. Let's go! I'm not doing this for bragging or para magyabang. I'm just doing this just to show you some item or some benefits na nakukuha namin sa aming company. So, since I was working in Sephora and my company is Habchi Chalhoub, we have some benefits na nakukuha namin sa kanila once a year, or for the makeup, we have some allowances or some, we call it gratis. So, may mga nakukuha kaming gratis. At the same time, may mga nakukuha rin po kaming mga gift pag nananalo kami ng mga challenges. Just like today na may nakuha po akong gift from Tarte. Okay. Oh, napapansin nyo, naka-makeup ako. Todo makeup, diba? Eh, di wow! Actually, kakauwi ko lang galing work. So, hindi ako nakapag-video ng paggawa ko ng makeup ko pagpapasok ko sa trabaho. Kasi medyo rush yung oras ko. So, hindi ako nakapaggawa ng YouTube ko. Sabi nga ng husband ko, kailangan ko daw mag-video everyday ng lahat ng makeup look ko. So, eto yung aking makeup look for today na pumasok ako. So, hindi ko muna siya tinanggal para makapag-video ako. Para at least maganda pa rin yung eyeshadow ko. So, itong video ko to, itong makeup ko to, itong makeup ko to, ang ginamit ko dito is Huda Beauty Neon Palette. Yung orange ko, yung paborito ko. Ayun siya, guys. Ang ganda niya. Cat Crease. Like a sunrise color because merong yellow dito, orange, and going here is red. Tapos may pink on top. Inshallah soon or sana next time magawa ko toong ng may video. So, itatry ko na magbi-video na ako every time na papasok ako sa work at gagawa ko ng makeup look ko. So, ayan siya, diba? Nagmamaganda ang aking makeup. Cat Crease. So, huwag na rin patagalin. Let's do the unboxing, guys. As I have said, nanalo po ako ng challenge dun sa Man-Eater Challenge namin sa aming work. So, ang aking mga napanalunan ay eto na siya. Eto yung napanalunan ko sa Tarte. So, included itong cute purple na bag or pouch. Actually, ang Tarte kasi, ang kanilang motif, parang purple. So, it's part of their motif itong color na to. Purple. So, tignan natin kung anong naman. Pinadeliver pa to. Ang alam ko galing pang Dubai itong gift namin. So, first, tada! Meron siyang setting spray. Stay spray. So, ito yung setting spray na gagamitin mo after makeup para mag-last longer yung makeup mo. So, it locks makeup in place up to 16 hours. It's a transfer-proof, weightless, and microfine. And it has cucumber and aloe vera extract. So, ang cucumber po is, if you know that cucumber is something to refresh, and aloe vera naman siya is something to suit your skin. So, napakaganda niya, guys. So, tingnan natin kung ano yung packaging niya. Ito siya. O, di ba pa-purple din siya. Stay spray from Tarte. Okay, double duty.
Double Duty Beauty from Tarte. So, 120 ml siya. Okay, so ito yung first na nakuha natin. And next will be the eyeliner. They call it Tarte High Performance Natural. Meron ako nitong eyeliner na Tarte's. Parang double-ended. Yung usually ginagamit ko. Kung nakikita nyo sa vlog ko. Actually, yeah, it's the same. Tarte's. Ano ba yan? It's the same. Tamang-tama. Ubos na yung eyeliner kong Tarte's. Gustong-gusto ko to kasi dalawa na siya. The other side, itong ano niya, itong, oh my god, iba pa rin color niya. I didn't see. Yung color niya, oh. Parang color gold na eyeliner. Parang pencil siya. Pero gold yung color niya. I thought it's black. Hindi pala siya black. Excited pa naman ako sa black kasi ito yung ginagamit ko. Okay. Nakalagay pala siya white gold sa packaging niya. White gold with black. Yung eyeliner niya na liquid is black. But yung pencil niya is white gold. Pero maganda siya. I think magagamit ko to. Itatry ko to sa mga makeup tutorial. I love it! Ayan, meron na akong ibang color ng eyeliner na pencil. So, ito yung second gift niya. Third will be High Performance Amazonian Clay 12 Hours Blusher. So, ito siya. Ang shade niya is Dazzle. Ito siya guys, Dazzle. So, tingnan natin siya, ha? Ito yung packaging niya. Parang dark pink siya. Parang dark pink. Parang ganun. Yun siya. So, tingnan natin yung shade. Ang ganda niya. Ang ganda to pang daily. Tapos, mayroon siyang shimmer. Tingnan niyo siya kung mapapansin niyo. May shimmer siya. So, maganda siya. Maganda yung shades niya. Ang shade niya is Dazzle. Okay? Ang Tarte famous siya na brand since it's a vegan brand. Vegan means no animal tested, no animal ingredients. So, maganda siya sa ating mga makeup or sa ating skin. Ayan. So, meron akong nakuhang total of 3 items na panalo. Ito yung napanalunan ko from Tarte. So, ito yung Tarte na gift ko, the man-eater. Including the bag, of course. Okay? So, including the bag. Ito siya. So, I have 4 items. Bag and 3 items. Thank you, Tarte! Ayan. So, next, meron akong isang gift na natanggap sa aking company, which is this Habchi Chalhoub. Actually, mag-1 year pa lang ako sa company namin. Pero, sobrang fortunate ko kasi may lagi sila nagbibigay ng mga something na gift. So, especially ngayon, nakatanggap kami. Tingnan nyo, may pangalan ko pa yan. Nielle Vecino. Full name. Tingnan natin kung ano nakalagay sa card niya. Ito yung card niya. So, nakasulat siya. Ito siya. Basahin ko, 2020, best wishes of health, joy, prosperity. Best wishes of health, joy, and prosperity. Alam niyo yung feeling na parang kahit nasa pandemic tayo, meron pa rin nagbibigay sa inyo na kumpanya. Sobrang nakaka-overwhelm kasi nakaalala pa rin yung main staff nila. They do care pa rin. Parang binibigyan pa rin nila ng positive vibes yung tao na syempre nakakatanggap yung tao ng mga ganitong klaseng gift. Matutuwa ka, di ba? Parang kahit nasa pandemic tayo, may natatanggap tayong regalo. So, tignan na natin siya. At tignan mo yung bag niya, talagra. Pero hindi talagra yung laman niya. kasi company rin namin siya. So, eto na siya, guys! Ito yung tanggap kong gift. So, nakalagay pa siya. Habchi Chalhoub Trading. So, ayan yung name ng company ko dito sa Kuwait. Isa siya sa biggest company dito sa Kuwait. Marami siyang hawak na mga retail. I think, mostly retail talaga siya. And, meron din siyang restaurant, I think isa lang. Pero mostly retail talaga ang Habchi siya.
So, buksan na natin siya, guys. Let's do this. Ang hirap na tanggalin. Okay. Unboxing. Ano kaya ito? Excited? Tingnan natin kung ano naman. Siya. Parang belt. Wow! Ang ganda niya! Wow! Parang siyang GoPro! Ito siya, guys! Oh my gosh! Ang ganda niya! Pwede ko rin siyang gamitin pang vlog! Ang ganda ng camera niya. Anong tawag dito? Okay. So, ang pangalan niya ay 720 waterproof action camera. So, ang pangalan niya, ayan. 720 water action camera. Oh, ha? Para na rin siyang, para sa actually GoPro, pero yung brand niya is, hindi nakasulat kung ano yung brand. Anyway, thank you so much. Oh my God, HD siya, oh. Magagamit ko siya for swimming, underwater, at the same time, pwede rin itong pang-vlog outside. Maganda yung, ng GoPro sa outside kasi. So, ayan siya. May mga accessories siya, like, pandikit. Manual niya. Ayan yung mga holder niya. Wire, of course, pang charge. And, ayan yung mga accessories niya. Wow naman, Habchi. Thank you so much. Sobra. Napakabait naman nila. Actually, lahat kami ng staff binigyan nila. Napakabait nila talaga. Biruin mo, binibigyan man lang kami ng gift in the middle of this pandemic. Actually, I really love it. Ayan siya, guys. GoPro. Camera. Actually, it's not a GoPro kasi parang GoPro. But anyway, ano man yung cost nito, sobrang thank you pa rin. It's a thought that counts na naalala nila kaming mga staff nila. Ayan siya. Okay? So, I will use this next time for my vlog. Okay. Thank you, Habchi Chalhoub. So, before I will end this video, meron akong i-share sa inyo. Since, alam niyo na, I'm working in the makeup industry, parang naisip ko na mag-create ng taglines. Taglines na pwede kong sabihin every time na nag-vlog ako. So, naisip ko is, makeup pera. Makeup pera in Tagalog words. Parang two meaning yung naisip ko eh. Makeup pera kasi lagi ako nagbe-makeup. At the same time, makeup pera kasi makeup in a pera. Kasi nga, dahil kumikita ako sa aking pag-makeup, sa aking trabaho, so nakaka-produce tayo ng pera. So, makeup pera. Diba? So, ayun siya, guys. So, from now on, ang aking tawag sa inyo ay makeup pera. So, salamat again sa aking mga ka-makeup pera. Sa mga mahilig mag-makeup dyan, sa gustong matuto dyan. So, kung gusto nyong matuto, just keep on watching. Hello. So, keep on watching. And, if you have any question and suggestion, just comment down below. So guys, salamat again. Sana hindi kayo magsawa sa pag-support at sa pagpanood ng aking mga videos. Hanggang sa susunod na aking videos, mga makeup pera. So thank you so much. Don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Hanggang sa muli sa aking mga makeup pera. See you again. Thank you.